another abstract reasoning at dito naman tayo mag-focus choose the image that completes the pattern at ito ay galing pa rin sa isa sa ating mga followers na mini message niya at hindi natin i-reveal kung kanino galing ito pero at ito ay mini message niya sa ating Lunalin vlog na FB page Meron din tong explanation pero later na natin yan basahin para hindi naman ma-influensyahan kung paano natin ito isolve or paano natin hanapin yung pattern. Now, para sa mga bago pa sa channel ko, ito yung FB natin. Ito namang Philippine Civil Service Review for All. Mas magandang kung meron kayong mga tanong, mas maganda i-post nyo dito. Marami din tayong mga FB members na happy sagutan yung mga tanong ninyo. Pwede rin kayo mag-share sa mga reviewers niyo Now, kung naghahanap kayo ng mga libreng printable na reviewers, punta kayo sa files ng grupong ito. Para sa detalye, lalagay ko rin yung link sa description ng video ito kung paano maka-download ng mga libreng printable na reviewers. At ito naman yung iba pang mga FB groups na lagi nating tinatambayan. At mga FB pages na posibleng makatulong sa inyo. Now, the question I choose the image that completes the pattern. Unahin natin yung pinakamadali. Lahat sa choices ay meron yung shaded na circle. Lahat din dito sa given meron yung shaded na circle. So doon muna tayo mag-focus. Anong napapansin nyo dito? Napapansin niyo bang magkasunod lang yan siya? So, ang dito naman sa first na figure, ang shaded na circle ay nasa pinakamababa, pinaka last. So, therefore, kung sa pangatlo ay pinakamataas, so therefore, nasa gitna yung nandito. Wait lang ha. Tingnan, tingnan nyo yung pattern. Pataas, pababa, Pataas pattern. So, therefore, eliminate natin yan, eliminate natin yan. Meron na tayong tatlong pagpilian ngayon. Next. Ito naman ay later na kasi hindi tayo makabuo ng pattern dyan. Kundi dito muna tayo. Ito muna tingnan natin kung anong merong pattern dito. Yung cross inulit. Dito naman yung half circle na yan inulit. No, napapansin nyo, yung last two, ito naman ay inulit. Hindi nga lang sila nasa same position. Hindi sila naging same position kasi nandito yung shaded na circle. Otherwise, parang kung nasa baba siya, baba lang din siya. I mean, katulad dito sa cross, kung nasa baba siya, nasa baba lang din siya kung nasa taas siya ay nasa taas lang din siya. In other words, hindi naapiktuhan yung mga mismong naulit. Same lang din kung nasaan sila, kaso lang maiiba na lang kung katulad nito ay meron tayong shaded na circle. So therefore, ito mismong equal sign na yan, since dapat nasa gitna siya, dito siya sa taas. Ma'am, bakit nasa taas? Pansinin nyo itong dalawa. Equal sign ay nasa taas sa cross, yung cross shape natin. Yung cross shape natin ay nasa baba. Yung equal sign ay nasa taas. So, dito naman sa before that na box, dapat nasa upper side. Tingnan natin dito isa, yung half na circle. Nasa upper side siya ni cross. So, nag-maintain pa rin siya na nasa upper side. While ito namang equal dito, since nasa lower side siya sa half circle natin na shape, nasa lower side pa rin siya sa next. So, ganun din dito sa ating equal sign. Nasa upper siya dito sa cross natin, kaya upper pa rin siya dito. Now, since meron na tayong shape sa upper, hindi yan ang mauulit, kundi itong half na circle. At yan, instead na dyan mismo siya sa gitna, meron na tayong shaded na circle. So, dito siya sa lower part, itong heart, ay hindi pala ano tawag dito, yung half na circle. Ulitin natin. Doon muna tayo sa shaded na circle na consistent siyang nag-up, down, up, so therefore nasa gitna yung shaded na circle. Kaya ini-eliminate na natin yan. Next, dito tayo mag-umpisa kasi nandyan yung apat na magkasunod. So, mas madali nating mahanap o makita yung pattern kasi apat yung magkasunod. Dalawang magkap Pariho. Parihong nasa baba na ikumpara mo sa mga dalawang shapes na nandyan. Yung dalawang figures ba? Yung dalawang figures na, na nandyan, yung nasa baba. Ngayon, yung nasa taas naman. Pariho silang nasa taas. Pariho din yung figures nila. Now, do naman sa baba. Pariho din yung figures nila. Nasa baba na naman tayo. So, ang una ay nasa baba tayo. Then, up. Then, down. So, therefore, up na naman tayo. Up. Anong nandito? Equal sign. So, si equal sign, doon tayo sa up. Equal sign. So, tapos na tayo sa up. Doon na naman tayo sa baba. Anong nasa baba? Ito namang half na circle na shape. So therefore, dito sa baba ganito yan siya. Nasaan sa choices? Ito lang siya. So therefore, yan na yung sagot pero basahin muna natin yung answer key natin. At tama naman yung nasa baba. Okay? At saka equal yung nasa taas at ang nasa gitna naman ay yung shaded na circle. So, basahin natin ko yung explanation dito. Each square contains three shapes. The black circle in the is the only shape that constantly appear. Tama yung explanation natin kanina, pareho lang. It travels along the column up and down one step at a time. So, tama yung ginawa natin. Pareho at bali yung pattern na napansin natin. The other shapes appear in two consecutive squares and then do not appear in the next square. The shape that remains in the frame in regards to the last step, last yatato from the left, uh, maintains its relative position to the other shape, not the circle. Tama ba to? Ma parenthesis, but anyway. Huwag na nga lang natin yung intindihin. Importante, yung sagot natin ay tama. So, yun na lang yung intindihin nyo kung paano natin nag-gets o nakuha yung pattern mismo. Basta tandaan, kapag mga abstract reasoning, may mga images, may mga figures, pattern lang ang hanapin natin. Bali, mag-guess lang tayo kung ano kayang pattern ang meron dyan. I hope meron kayong natutunan sa mga videos natin. Thank you and God bless.